Hello po mga kaibigan at welcome na naman po sa panibagong vlog ko, no? At bago po ang lahat, time check po na po tayo ngayon. Ang oras po ngayon dito sa Kuwait ay 1:30 ng tanghali. At ngayon po kung titingnan nyo ang panahon dito is talagang okay na. Talagang pumasok na ang winter. Kasi ngayon is talagang medyo malamig na ang hangin at yung init ay hindi na ganong mainit. Okay? At ngayon po tayo po muna po ay susundo muna sa school, sa eskwelahan. At susunduin po natin yung anak ng amo ko. At katapos po noon, ihatid natin dito sa bahay, and then katapos at saka tayo lalabas. At doon ko na lang po ipapakita sa inyo kung saan kami pupunta ngayon. Balita ko meron po yata ngayong parang hindi ko alam kung palabas o ano, basta matutunghayan nyo na lang mamaya kung ano yung palabas na yun, ano. At ngayon po is andito tayo sa labas at nag-aantay tayo ng yung mga kasama natin, hinatay natin. At ito po yung itsura ngayon ng Kuwait. Talagang tirik ang araw. Ayan po. Pero hindi po ganong mainit yan. At kasi po yung hangin ay may kasamang lamig. Siguro po baka by next week siguro talagang malamig na dito. Okay po, i-update ko na lang po kayo mamaya pag nandun na po kami sa pupuntahan namin mamaya, dun sa sinasabi kong may palabas to na hindi ko alam kung anong palabas na yun. Sa apit-apit lang po, stay put lang kayo dyan, kita-kita lang tayo mamaya. At yun po mga kaibigan, at ito po, at ako po ay tapos nang sumundo ng bata sa eskwelahan, ano? At kararating lang po namin dito sa bahay. Ngayon po is pupunta na tayo doon sa sinasabi ko na merong palabas, no? At stay put lang kayo dyan at abang-abang lang po pag nandun na ako sa area doon na. At maraming salamat po sa mga subscriber ko, mga viewers. Stay put lang kayo dyan. Thank you very much. Ako po ay babalik maya pag nandun tayo sa lugar na pupuntahan natin. Okay? I-update ko lang po kayo mamaya. Tayo po mga kaibigan. At andito na po tayo sa spot area na pupuntahan natin, ano? At area na po at nag-upisa na po yung palabas. Ito po palang palabas na to ay mga eroplano na lumilipad. Ayan, hindi natin sila nakita. Ayan, tignan nyo. At dito po tayo ngayon sa dagat. Ayun. Ayun. Kalapit muna tayo saglit. At ayun po. Yan natin yung eroplano. At medyo po tayo nalayo eh. Diba? Ayun. Dito po tayo sa kabila. Ayan. Ayun na po. Paano na yun? Ayun. Ayun yung eroplano. Ayun. Hindi natin nakuhanan. Mamaya po. Babalik yun. At anuhan natin. Kuhanan natin mamaya. Ayan po yung eroplano mga kababayan. Ayan, lumilipad. Ayun. Kita nyo naman. Ayan. Pero show. Mga iba't ibang kulay sa ere. Ayan. Yan po ang matutunghayan ngayon dito sa Kuwait. Nag-exhibition ng mga eroplano. Ayun. Tingnan nyo, ayun yung eroplano. Ayun. Babalik po yan.
Hindi ko po alam kung hanggang ilang oras itong aero show na to. Ano po, at yan po, tunghayan natin, natayin natin ng pagbalik ng mga aeroplano na yan. Ito po yung sinasabi ko sa inyo na may palabas pala. At sa ngayon po talaga pong napakaraming tao ngayon dito. Ayan. At ayun po yung aeroplano. Ayan, kitang-kita nyo naman. Ayun. Magawa siya ng usok. Ayun. Yun kasi kita't malayo. Mamaya ho, pagka lumapit dito. Kitang-kita nyo naman. Ang petsa po ngayon dito ay November 21. Araw ng Lunes. At andito po ako sa gilid ng dagat at dito po tayo nanonood ng ating pinanonood. Ayun po. Hindi po gaano kita kasi malayo tayo doon sa pinaka Kuwait Tower. Hindi po kita. Ayan. Antayin natin yung aeroplano. Ayun. Nakita yung aeroplano. Ayun. Layo. Ayun. Hindi ko masum at ang gamit lang natin ay cellphone. Babalik po dito yan. Ayan na po, ayan. Ito po, pabalik na po dito. Ayan. Ayun, napakaraming nanonood. Ayun, naghiwa-hiwalay na sila. Ayun. Naghiwa-hiwalay na. Nagtitikit. Ayun. Ayun yung isa. Ayun. Hindi ko kasi kita malayo. Alang zoom yung cellphone ko. Ayun. Nakita yun yung aeroplano. Pili ka ng usok. Ayan. Tino, ang baba. Ayun. Kita nyo naman. Ayan. Nagpuga ng usok na kulay asul. Ayun. At pasensya na po at medyo malayo tayo. Ayun yung aeroplano. Ayun, kitang-kita nyo naman usok. Ayan, kita dito. Ayan, yung aeroplano. Ayan. Isa na po silang nagwatak-watak. Time check po tayo ngayon. Ang oras ngayon po dito sa Kuwait ay alas 4 ng hapon. Ayun yung aeroplano. Ayun, may sabay na sila. Ayan, pili ka ng usok. Nakita nyo naman kung ganong masum aeroplano po yan. Aero exhibition dito sa Kuwait. Ayun yung isa yun. Napakababa Ayun po, napakalayo na po nung ibang aeroplano doon. At ngayon po doon po sa Gawidon ay maraming tao doon sa Gawidon. Ayun po isang aeroplano. Ayun, nakita nyo naman.
vertical pa. Ayan, oh. May vertical sila. Ayan, oh. May vertical. Ayan. Wala po. At sa ngayon po ay watak-watak muna sila. Hindi ko po alam kung saan napunta yung 5. Nawawala. Mamaya po ano na po yan, bigla susulpot na lang yan. Ayun, ayun, ayun isa yun. Diba? Galing. Nakita nyo naman. Diba? Oh, galing. Ikot-ikot pa. Ayun, ngayon po ay talaga pong napakaraming nanonood dito. Itong aero exhibition na ito. At sa ngayon po ay nagdadatingan pa yung ibang mga taga rito. Yung pong sa Gawido, yung tinatawag na Kuwait Tower. Doon po kasi maluwang yung place. Ngayon po talagang punong-puno na ng tao. Wala na pong mapaglagyan ng tao doon at parkingan ng sasakyan ay talaga pong punong-puno. Punong-puno ng sasakyan, punong-puno pa ng tao. Kaya dito na po kami nagpark. Ayun po mga kaibigan, ayan yung eroplano, ayan oh. Nakita nyo naman oh. Diba? Sila naghahabulan. Ayan. Nawala po yung 4. Anim po yung aeroplano na yan na nag-exhibition na yan. Ayun, kita-kita nyo naman, nagbubuga ng kulay asul na usok. Pasensya na po at mga kamakdani at tayo po yung malayo. Hindi po natin ganong mapopokus yung pinaka-aeroplano. Yung po kasing aeroplano na nag-exhibition na yan, doon po yung focus nila sa Kuwait Tower. Kaya tayo po medyo malayo sa kanila. Antay po natin. Ayan po, ang dagat ngayon dito ay walang tubig at low tide. Ayun po, doon nagbuga. Ayun, kita-kita nyo naman. Ayun, no? Kulay pula at saka kulay asul ang binubugang usok. Kita-kita nyo naman. Ayan. Yung pong 4 na aeroplano ay tumataas ng tumataas. Ayun, hindi nyo po kita kasi at medyo malayo tayo. Mamaya po pagbalik nyan talagang bababa ulit yan. Ayan, antayin natin pagbalik nyan. Ayun. Babalik po yan. Nakita nyo naman. Pasensya na po at hindi ko po pinopokus sa mga tao yung video natin dahil medyo alam nyo po ito stricto. Ayun, kita natin yung isang aeroplano. Ayun, buka na naman ang usok. Ayun, may isa. Ayun, sasalubong. Ayun, nabiga sila ng usok na pabilog. Wala yung 4. Antay po natin yung 4 pagbalik. Ha? Ito. Papalapit na sila. Ayun na, oh. Ayun na po yung mga aeroplano. Ayan po. Ayun, papalapit na po. Ayan. Papunta dito sa akin. Ayan. Ayun. Kita nyo. Ayun. Buka na naman.
siya ng kulay pulang puso. Ano, okay lang. Ayun pa isa yan. Ayan. Medyo nagbuhudyat. Ayan. Nakita nyo naman. Ayan. Medyo nagkano. Kita nyo. Ayan. Ito mga nag-exhibition dito. Yung apat. Ayun. Ito pala napunta. Ayun. Sige po, i-update ko na lang po kayo maya-maya. At kami po ay lalapit ng saglit doon. Okay? A few moments later. Bibigay ko na lang sa'yo to. Sige. Ayun na, oh. Wala na, na-late na tayo. Andun na sila. Ang galing, oh. Ayan. Mga kamatdani na wala. Asa na sila? Ayun. Babaksa kayo. Pababa yun. Ayun na yung pababa na uli. Ayun. Kulay pula pala. Nawala uli. Ayun. Ayun. Kulay pula pala. Sabay-sabay pala eh. Yung mga bata hindi nakatiis eh. Yeah, yay. Buti na kayong kabangka. Hindi kayo. Nakatingin sa mga Nakatiis eh. At ayun po mga kaibigan. At natapos na po yung palabas dito na Aero exhibition, ano, tatapos lang po at tayo po mga tao ay nag-uwian na. Ano lang naman po yun, 45 minutes, ano, saglit lang po, kaya po natapos agad. At ngayon po tayo po ay pupunta doon sa kabila sa Alsok Salmia. Doon natin itutuloy yung ating pamamasyal at paglabas. Okay, i-update ko na lang po kayo mamaya pag kami ay nandun na. At balita ko po marami puro doon na mga tindahan o kaya mga tiyangge. Tignan natin, papakita ko sa inyo. I-update ko na lang po kayo mamaya pag nandun na ako. Okay, stay put lang kayo dyan. At tayo po mga kaibigan, at tayo po ay nandito na sa Alsok Salmia. Kararating lang natin at talaga pong sobrang traffic doon kanina sa seaside, sa Gulf Street. Hindi tayo nakarating. Time check muna po tayo ngayon. Ang oras po ngayon dito sa Kuwait ay alas 5 ng hapon. Kita nyo naman, madilim na. Talaga po dito ay pagka po ang taglamig parating ay talagang maaga ang dilim. Yan po ang itsura ng Alsok Salmia. At sige po, i-update ko na lang po kayo mamaya pag andun lang ako sa loob. Okay? Stay put lang kayo dyan, abang-abang lang po. Yan po mga kaibigan, at nandito na po kami sa loob ng Alsok Salmia. At dito po kami sa mga restaurant dito at kami po ay kakain muna. At marami pong pagpipilian dito na restaurant na po pwede nyong kainan, ano. Unang-una ito po, ayan. Ayan. Sizzling Bistro. Ayan. Restaurant po yan. At kami po ngayon ay dito kakain sa Kakain pala ako. Casa Kusina. Ayan. Bili akong pansit. Yan po yung aming napiling restaurant. At marami pong nagkakainan ditong mga kababayan natin. At nandun po yung iba dun sa likod dito. Sino po sa Yung mga kababayan natin. Asan yung ano mo? nagkakainan. Mamaya magbablog At ako. sige po, i-update ko na po kayo mamaya pagka po kami ay nakakatuwa ng pagkain. Okay? Stay put lang kayo dyan. Ito yung po mga kaibigan, at ito na po, dumating na po yung aming mga pagkain. Ayan po ang mga pagkain dito sa Alsok Salmia. Ayan, dumating na. Ayan. Ayan. Buga.
po. Ang order po namin ay mga tapsilog, pansit, ayan. Kung ano-ano pa. Dito lang po nyo makikita yan sa Casa Kusina. Ayan. Yung lahat po na dito sa Kuwait, kung gusto kumain, punta lang po kayo dito sa Alsok Salmia, sa Casa Kusina. Ayan po, hindi tayong kumakain. Ayan. Ayan yung Sige po, i-update ko na po kayo mamaya pag kami kakain na. At ayun po mga kaibigan, at mga kamakdani, katapos lang po namin kumain ngayon dito sa Alsok Salmia. Kami po talaga ay nabusog dito sa pagkain aming kinain. Kung mga nandito sa Kuwait at mga gusto pong kayo dito sa Alsok Salmia maraming restaurant dito, pipilian nyo. Talaga namang ang datingan ay Pilipinong-Pilipino. Ayun po. Talaga pong napakaraming tao ngayon dito. Ngayon lang po nagdadatingan yung ating mga kababayan. Punta ko dito sa Kuwait na yung magtatato. Magtatato siya. Sige po, dito lang po muna. I-update ko na lang po kayo mamaya. Siya pa yung naka-assign mag-ano ng gram sa pila. Dito sa okay, dito pa kayo dyan. Hello po mga kaibigan at magandang gabi po sa inyo uli lahat. At tayo po ay nakatapos na sa ating mga lakad at pasyal ngayong araw na ito. Time check muna po tayo ngayon. Ang oras po ngayon dito sa Kuwait ay alas 9 ng gabi. Tingnan naman ang Kuwait ngayon, naninilaw sa ilaw. At hanggang dito na lang po yung video ko. Maraming salamat at nakaabot kayo sa una at huli ng aking video. Meron lang po ako papahabol uli. Pakisuportahan naman po yung channel ni Pux TV at ni DSFin Kuwait. Pakipasya lang po ninyo yung kanilang mga bahay. At marami po kayong mapapanood na mga vlog at content doon sa kanilang YouTube channel. Okay? Mga subscriber ko, pakisuportahan naman po yung bahay nila. Okay? At sige po, maraming salamat at nakaabot kayo sa una at huli ng aking video. Ang masasabi ko lang, God bless all, I love you all, ingat tayo palagi. Bye-bye!